Subject and Verb Agreement. At dito sa video na ito ay pag-uusapan natin phrases between subject and verb. Kasi masyado itong nakakalito para sa iba. Pero ang dapat lang tandaan ay ang rule na ituturo natin sa video na ito. Sometimes, a prepositional phrase intervenes in between or comes between the subject and verb of the sentence. Tandaan natin na ang dapat lang isipin ay yung alin ba ang pinag-uusapan? Sino ba yung pinag-uusapan? Dapat itanong sa sarili yung mga tanong na iyon para maturo natin kung sino o alin ba talaga ang pinag-uusapan sa isang pangungusap. Let's have this example. The special effects in the movie were particularly original. So dito sa ating sentence, ang ginamit natin ay were. Ito yung ating verb. Ibig sabihin, plural ang ating subject. Tama po. Ang ating pinaka-pinag-uusapan dito ay yung effects. Alright? So plural yung effects. Hindi po yung movie yung ating pinag-uusapan dito. So ang tawag natin dito sa in the movie ay prepositional phrase kasi nagsisimula siya sa preposition at may object siya na movie. So ngayon malilito ka kung ang gagamitin mo ay was or were. Right? Kung nasa option phase ka pa lang. Kasi yung effects ay plural at ang movie ay singular. Pero dahil ang pinag-uusapan natin ay yung effects at hindi yung movie, although ang sinasabi ay effects sa movie, ang pinaka-pinag-uusapan natin ay yung effects. So plural yun, kaya ang gagamitin natin dito ay were at hindi was. So dito sa ating pangungusap, meron tayong tinatawag na prepositional phrase in the movie. Tinatawag din itong intervening phrase kasi paningit lang siya, panggulo, pero pag tinanggal natin at binasa natin, magja-jive yung bilang ng subject at ng verb ng ating pangungusap. The special effects were particularly original. That's it. Now the boxes of chalk is or are at the chalkboard. So dito, ang pinaka-pinag-uusapan natin, tama, yung boxes. Pag boxes, marami, plural. Pag isa lang kasi, box. Ibig sabihin, ang prepositional phrase natin dito or paningit lamang, intervening phrase ay yung of chalk. Right? So malilito ka dito kung hindi mo alam yung rule na ito. Kasi yung boxes ay plural, pero yung chalk ay singular. Saan ka ba dapat mag-refer para mapili mo ang tamang bilang ng verb? Is ba or are? Tama, alisin muna natin yung of chalk. The boxes are at the chalkboard. Alright? So, ibig sabihin, dahil ang pinaka-pinag-uusapan natin ay yung boxes, ang gagamitin nating verb ay are at hindi is. Tandaan, yung chalk, hindi natin papansinin yun dahil ang tawag doon ay intervening phrase, yung of chalk. Ang tawag doon ay intervening phrase at ang object of the preposition na chalk, kahit na singular, hindi natin siya papansinin kasi prepositional phrase siya. Intervening phrase, paningit lamang. 3. The courses in college require or requires a lot of studying. Dito, ang ating pinaka-pinag-uusapan ay yung courses. Alright? Tama, marami yun, courses. Kasi ang singular form nun ay course. Yung in college ay hindi natin papansinin dahil po ito ay object of the preposition in. Prepositional phrase, in college. Intervening phrase, paningit lang. Tanggalin natin. Ang ating pangungusap ay, the courses require a lot of studying. Tama po? Tama. Bakit kaya require? Kasi plural verb ito. Pag may S, singular verb yon. So dahil plural ang courses, gagamitin natin ay require. Again, ang sentence natin, courses in college require a lot of studying. Hope this helps. Don't forget to follow and share this video.